Kapag pa. Yung kamera. Ang papel ba? Wala na. Kani. Ito ano ka? Ito ko talaga. Shower. Ayun, ito ko na. Kawan mo. Pero ganahan ba ba? Sabi nakapalinay. Selain itu yang gua, jadi terus bimbing itu di project itu kan. Ano ni? Para kan. Pinit. Ang kanin kagayo din. Hindi tao yan.
Sarap. Pero dili lang. Ano? Ay, ito rin yung nila mo. Yan din yung bagos mag-i-flex dito. Dili na po, dili na dili ang dili mo dila. Wala na na. Kaluoy. Ha? Kaluoy. Ano daw? Kuhang, diba? Why? Na.